Sali na naman ako si Joaquin na unofficial na metero ka iriganguan sali koag-uupod ka na Abin Marketing. Ana po putri bantangawan is ana ginataan na ginadayo sali. Isin ninyo alas 3 pa lang uwan. Tandaan ninyo yun, alas 3 pa lang uwan. Mga alas 4 pwedeng ubos na di. Talang dali sana maubos ka na ginatan sali. Talangan ni talagang sira mo. Mapapait na. Kompleto di. Siyempre ginatan, agkubatag. Agko di bungkukan, agko di kamote. Kamote ka sa bilog-bilog. Tas darawang klase sa sago. Tapos nguwan kaya idasera lang ka. Tabagang mo na panahon sa lang ka. Pero kinagko di lang ka. Mas masirang pa di. O ano, tanan-tana. Ang muli ko sa ginatan. Magaya lang tamis. Sakto lang. Kumanat matabang. Talagang ano niya, so timpla niya is so pinakatamang timpla. Perfect merendala na dayo. Inawa ninyo ang ating up. I-try na ninyo sa di ba ninyo sa di na try ta namimiss ninyo kabang kabuhay ninyo hindi pa ninyo din natitesting na ginata na di. Sagtan. Comment. Pagkuman dyan sa digoto na equally na masiram man argo ginata nera. Kunain isaw manay? Kunain isaw. Kutuwalya. Kawalang iya ano nung gusto mo kanya na serving. Ka magtira magbeut ha. So ano naman nakatid na naman ka mo sa di. Amo diada gusto ko di talaga taganin yung malingawan. Hindi ka mo malipat na mga J magtabi apo. Happy Halloween kaninyo. Bye.